Bangkay naman ng Lolo natagpuan sa tapat ng Bahay Nito sa Ilocos Sur. Para sa detalye ng police report na yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Bumulagta ang wala ng buhay na katawan ng isang 73 anyos na lalaki sa tapat ng kanyang bahay sa Barangay Malaya, Cervantes, Ilocos Sur noong umaga ng Sabado. Ayon sa ulat ng pulisya, bibisita lang sana umano ang kaibigan ng biktima nang matuklasan ng katawan nito sa tapat ng kanyang bahay. Sa pagsusuri naman ng doktor, inatake sa puso ang biktima na naging sanhi ng pagkasawi nito. Lumalabas din na 2 oras nang walang buhay ang biktima bago matagpuan ang kanyang katawan. Ayon sa mga residente sa lugar, mag-isa lamang sa buhay ang biktima na posibleng dahilan kaya hindi agad ito naisugod sa paggamutan. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.